Mag-iasama po ako. Pinakasama po ko eh. Nung lumabas na siya, meron na pala siyang hawak na ice pick. Ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Pero paano kung kabataan na ngayon ang mismong naghahanap ng away? Katulad na lang ng dalawang kabataan na ito na nakunan ng CCTV footage ng Barangay San Isidro, Iraya, Malilipot, Albay noong ika-21 ng Oktubre na tila hindi mapakali at pabalik-balik ang binata sa nasabing lugar. Maya-maya pa ay dumating na ang isa pang lalaki na di umano ay kanyang hinihintay. Sa una ay makikita na nagsusuntukan ang dalawang binata. Maya-maya pa ay biglang pumasok sa loob ang isang binata at lumabas ulit. Ilang saglit lang ay makikita na tila sinasaksak ng lalaking nakadamit na kulay puti ang kanyang kasuntukan na nakadamit na kulay orange. Dahil sa bilis ng pangyayari ay wala na ring nagawa maging ang mga bystander na nakapalibot sa kanila. Nakilala ang suspect na si Crisalde Ordiz, habang ang biktima naman ay nakilalang si Denzel Bea. Ang pinagmulan ng kanilang alitan ay dahil umano sa selos. Nagtamo ng dalawang saksak ang biktima at naging kritikal ang lagay sa ospital. Habang ang suspect ay pagala-gala lang umano sa kanilang lugar. Dito na nagpasya na humingi ng tulong ang ina ng biktima na si Alim Bea sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico. Nitong ika-21 ng Oktubre, isang 20 anyos na binata ang sinaksak dahil lang sa selos. Ayon sa suspect, hinamon daw umano siya ng biktima. Ang insidente ng pananaksak, nakunan pa ng CCTV ng Barangay Iraya, Malilipot, Albay. Ano lang po yun, suntukan lang po naman yun ang ano ng anak. Ang gusto ng anak mo suntukan, hindi saksakan. Yun po, aminado naman po ako na siya po yung pumunta doon. Ayon sa ina ni Denzel, ay gusto nilang makausap ang binata. Dapat pumunta man lamang kayo doon sa para nagkausap-usap tayo. Noong araw din na yon, ay tinawagan namin ang suspect na si Crisalde para makuha ang kanyang panig. Mag-iasama po ako. Pinakasama po ko eh. Makikipaglaban ka! Sasamahan po ng aming programa at ng aming team itong sinanay patungo po dyan sa inyong himpilan ng pulisya. Nang sa ganun po ay para magkaharap-harap po tayo, witness po kami, at nang matulungan po natin kung paano ito makapag-file na ng formal na reklamo. Dahil gaya po ng nababanggit ni nanay, ay gusto nila magkaroon ng hustisya kasi nag-agaw buhay yung anak niya matapos na masaksak. Kinabukasan ay binisita ng Team Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico si Denzel sa ospital. Nung lumabas na siya, meron na pala siyang hawak na ice pick. So matras na ako. Hindi masasaksak kung hindi ako pinarap ng tanaw. Pagkatapos naming makausap si Denzel, ay agad naming sinamahan si Nanay Alim sa Malilipot PNP para formal na maisampa ang reklamo laban kay Crisalde. Pagdating namin sa Malilipot PNP ay agad namang inasikaso si Nanay Alim. Dahil sa may kutsilyo siya, nasaksak niya, akaso namin siyang frustrated homicide. Pinapasubmit na namin yung medico-legal kung maaari dahil yun yung magiging katunayan namin. Kahit mga abutin ng mga ilang buwan, basta may provide nila yun, isasampa namin yung kaso po. Tsaka pati na rin po yung victim, kailangan para makuha na namin siya ng testimony. Labis din ang pasasalamat ni Nanay Alim sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico dahil mabilis ang naging aksyon sa kanyang problema. Sa Ako Bicol po, ora mismo tabang, maraming salamat po. Thank you po. Maraming salamat din po sa PNP sa pag-asikaso po sa case po ng anak ko po. Maraming salamat po. Kaya naman ang Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico ay handang umalalay at umaksyon sa kahit anumang problema.